Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:05. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Namamatay anak kan Metro Manila ang serious surge o seryosong paglobo nin kaso kan COVID-19. Base sa pinakahuring datos kan UP Octa Research, nasa 1.96 na ang reproduction number ngunan sa NCR. Ini ang pinakahalangkaw na reproduction rate na narehistro poon kan Mayo 2020. Enot ng pig-report ni Professor Guido David kan Octa Research Team na pigakarkolong nasa 1.66 ang reproduction rate na nairehistro kan Marso 7, mantang 1.95 man kan Marso 14. Nangangahulugan ini na naglangkaw nin 78% ang nairihistrong bagong kaso kumpara kan mga nakaaging simana. Yan na pang alas 9 barata, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na! Ang pait di kakagat kundi pupupukin. Ang taong walang kusa hindi ba ganun din? Lali nang naghihintay ng awa. Buong araw walang gawa kundi ang tunganga. Pupupukin, anong dapat gawin? Pupukin, dapat pupukin. Ang pako di babaon kundi pupupukin. Ang taong walang syaga hindi ba ganun din? Maraynal daw tabi sa Indogabo sa muya pong mga paraantabay. Nagpapaabot na naman kami nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kan familia. Kasabay dyan ang samuya pong pagpagirumdum sa paghampang nyato kan kasiributan. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Webes ngunyan, petsa 18 kan Marso taon 2021, St. Jude. Sugabos pong devotos dyan, yung lahat na devotees ni St. Jude. Kunin na po ang pagkakataon na makapagpasalamat kita sa oral daw na intersesyon sa pagbuhay-buhay. Ang taong walang Asin padagos na magpangaji. aangal lang kung Ano man po ang kasiributan, mag-iriba-iba kita sagkod alas 10:30 sa programa pong Tingog kan Banwaan sa Radio DCGB Legazpi, region-wide, worldwide, net-wide, on-air. Kasabay na po sa samuyang official Facebook page ang DCGB News Online. Sa inman kamong parte po kang Pilipinas asin kinaaban. Good morning from the Philippines.
Katuwang tadyan sa luwas, an sa muyang news team and Mega Force Patrol. Kompleto po yan, si Jomar, si Jimmy, si Al, sa kuyang mga compadres. Si Ann, si Luen, si Renz, sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical control. An sa kuyang compadre, si compadreng Nald Baldo. Sa newsroom, production research, news manager Mardela. Sa production center, ang samuya pong Angel, ang Angel ng DZGB AM, Angel Mustaza. Angel Mustaza. Sa IT, si Arvin Buda, si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. You can participate po, yung mga nakaantabay worldwide, netwide sa aming official Facebook page, sa chatbox po ng DZGB News Online. Pwede kayo dyan mag-participate. And then sa aking Facebook account Mantabe, hanapon lang ni Pio Fernandez. And sa kuyang cellphone number sa Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. And sa Smart 0961-759-0888. Sa Gabos Mantabing nakaantabay sa samuyang YouTube sa DCGB Legazpi. Good morning from the Philippines. Sige po, wag na nating patagalin. Gumawa tayo ng paraan. We navigated na makakontakt tayo sa hierarchy sa national level. Standby muna all units, naghahanap kita nin pwedeng mga makakaulay sa national level in relasyon po sa mga recent issues na pwedeng maging turning point ng takbo ng Republika ng Pilipinas sa mga maabot na aldaw. Isa sa mga tinutugay-gaya natin, matagalog kita, yung nasa plenaryo na economic chatsa. No less than our very own si Representative Alfredo Pido Garbin Jr., siya yung ginawang chairperson ni Speaker Lord Alan Velasco para siyang mag-spearhead nito sa drive dyan sa lower house. Now, taas tayo ng konti pang level. Doon na tayo sa deputy, sa deputy house speaker tayo ng House of Representative para malaman natin ang flow and ang tsansa ng pagkakapasa sa plenaryo and everything else nitong economic chatsa na sinasabi ng karamihan, mga technocrats, economic technocrats, and kasabay si Congressman Joey na this could be the final turning point sa pag-aasenso ng Pilipinas economically. So malalaman natin sa ating Deputy House Speaker, former Senator Loren Legarda, and now Congresswoman, siya po ang Deputy House Speaker, para malaman natin sa liderato ng House na sa mataas ng level kung ano ang development and tsansa nito, nasa plenaryo na ito. Nasa linya po ang ating Deputy House Speaker, former Senator na Congresswoman Loren Legarda. Ma'am Loren, magandang umaga. Si Pio Fernandez po ito ng Radyo DCGB. Napapakinggan tayo region-wide and napapakinggan din sa aming official Facebook page worldwide po. Thanks for calling our call. Welcome to the show, Ma'am Loren. Magandang umaga sa iyo, marhay na aga sa Indogabos. Buhabati sa iyo, Pio, at sa lahat sa inyong stasyon at sa buong Albay at sa buong Kabikulang sa buong mundo. Ako'y natutuwang makasama ka yata, first time ngayon or in a long time. Salamat sa iyo. Napakaraming mga concerns at prioridad ngayon sa ating bansa. Mula sa COVID-19 response, sa pag-roll out ng vaccine, hanggang sa pagbibigay ng suporta sa mga negosyong mga nasalanta ng pandemya, at pati na rin itong mga diskusyon na medyo technical kasi pag sinasabi natin naman hindi grassroots yung issue, kung paano ba itong pag-epekto sa pagbukas ng ating konstitusyon sa tinatawag na economic provision. So let me just preface my statement by saying na ang ating proseso, yan ay nandyan, itong resolution na ito ay nagbubukas ng proseso para magka-amendment sa ating konstitusyon sa economic na provision. Ito'y isang pagkakataon
para ma-refine ang tinatawag ang konstitusyon para maging mas inclusive at participative ang economy natin, Mm-mm. na mawawalan ng mga restrictions sa tinatawag na globalized economy. Alam natin maraming diskusyon ito at maraming mga pagbabago na dapat gawin. While I agree with the revision of some provisions para ma-liberalize, tinatawag yung ownership, para mabuksan ang ekonomiya sa global investment, yung mga amendments na yan should not be interpreted na ang Kongreso ay parang may single authority or na mag-legislate ng maski ano that would negate the Constitution. Ibig sabihin, it is presumed na yung konteksto ng provision ng Constitution, may mga objectives, may mga requirements, kailangan siyempre maprotekta yung national patrimony at yun ang magiging guide ng Kongreso. So, ako'y sang-ayon na tignan, sang-ayon na palakasin ang ekonomiya at kung kailangan amendahan ang ilang provision, but I will say, I am not without reservations. As these parameters need to be clearer, kailangan po maliwanag, kailangan siyempre on the record sa ating publiko. At ang mga amendment na to ay kailangan ma-refine para ma-outline yung mga limitasyon, ang mga restriction, kung saan ba ang Kongreso ay maaring magkaroon ng karapatan para sa mga industriyang ito. Alam ko'y maraming issue, yung mga utilities, yung mga services, na maaapektuhan. So kailangan talagang ibalanse natin yung pagbukas ng ekonomiya, pagrebisa ng ating konstitusyon at pati na rin yung ating tinatawag na national patrimony. Ngayon, gusto kong banggitin ang ating taon na ito, ang unang taon ng UN Decade for Ecosystem Restoration. Yan. At in recognition din sa adoption ng UN Committee ng framework para i-recognize ang ating tinatawag na natural capital in determining our economic health. Alam kong parang technical, pero dyan kayo sa Kabikulan ay mayaman ang natural capital. Ano ba ibig sabihin nito? Yung yamang dagat at yamang lupa. So, nagpa-propose ako na dagdagan sa lahat ng instances ito, as may be provided by law, yung phrase na provided that the objective of the Constitution of conserving natural capital and preserving national patrimony be made paramount in such laws. Ibig ko sabihin na sa ating pagbukas ng ekonomiya, sa ating invite ng mga investors, ay hindi natin dapat makaligtaan yung kahalagahan ng ating natural na kapital. Sang-ayon ako sa resolusyon ng Kamara na kailangan amendahan ng ating saligang batas. May mga panukalang amenda limitado sa mga economic provision. Maraming pagbabago na kailangan isaalang-alang sa sektor ng pagpuhunan, kaya kailangan mapag-aralan mabuti kung paano natin mapayagan yung pagpasok ng global investment at anong limit ng mga puhunan ba? Meron ba o wala ba? Yan. Sa kabilangan nito, hindi dapat nga ituring itong konstitusyon, itong resolution na ito na, as I said, a blanket authority. Hindi naman yun ang ibig sabihin. So, I will repeat, ang aking titiyakin na ang provision na conservation ng natural capital. Yan, opo. Conservation ng national patrimony sa bawat batas na ipapasa kasunod nitong pag-amenda ng economic provisions ng saligang batas. So kailangan ito maging maliwanag kasi maaring buksan natin ang ating economic provisions. Mabuti yun. Kailangan natin ng trabaho, kailangan natin ng investment, kailangan bigyan ng lakas ang ating mga negosyo at bigyan ng puhunan ang mga tao at magkaroon ng self-entrepreneurship, magkaroon ng employment para yung higit na 4 million
na nawalan ng trabaho sa panahon ng pandemya ay makaahon. In fact, may mga programa tayo sa gobyerno ngayon ay existing na siyang ini-implement ko nationwide when I was senator at saka sa mga programa ko rin sa Antique, gaya ng Dole Pangkabuhayan. Mhm. Yan ay nagbibigay ng puhunan at mga equipment sa mga Opo. So tatawag ulit tayo. Naputol tayo, Ma'am Lauren, ano? I'm redialing. Naputol tayo. Yung signal natin, ano? Yan, naputol tayo. Kay Ma'am Lauren. Maganda yung sinasabi ni Ma'am Lauren, yes. ano? Kasi it would be a delicate balancing act, Ma'am Lauren. Pagbukas ng ekonomiya, dapat magkaroon ng serious consideration sa protection ng national patrimony at ating mga natural capital. Over. Tama ka. At gusto ko lang sabihin ngayon na hindi naman tayong nauubusan at wala naman tayong marami naman tayong programa para pausbungin ang ating ekonomiya. Binanggit ko na, para lang sa micro-enterprises, yung mga Dole Tupad, Dole Pangkabuhayan, DSWD Sustainable Livelihood Program, yung DTI Shared Services Facilities, yung pagbibigay ng mga equipment sa mga micro-enterprises, marami pa. Pero ang ibig ko lang sabihin, sa pagbukas ng ekonomiya sa malalaking negosyante galing sa ibang bansa, ay alagaan natin na yung ating natural capital ay pangalagaan at hindi matatangay. Yun, opo. So, what would be your support sa scale na 1 to 10, Ma'am Lauren, sa economic chatsa diyan sa lower house? Ayoko mag-scale kasi gusto ko munang pag-aralan ng gusto at bagamat ako'y sumusuporta at talagang siyasatin ang bawat provision na ito'y makakatulong at hindi makakasagabal sa taong bayan lalo na sa panahon ng pandemya. Ay, opo. Okay, so maiba tayo, Ma'am Lauren, yung rollout ng vaccines ngayon, yan ang mainit na pinag-uusapan. Ano? What's your take on this, and paano mo mako-convince ang publiko para magkaroon tayong tinatawag sa medical science na herd immunity para makabalik na tayo sa ekonomiya? Okay. Unang-una, kailangan magkaroon ng maliwanag na report at transparency online, araw-araw, oras-oras, minuminuto, ilan na ba ang dumating na vaccine, anong brand, sa anong bansa, at anong mga epekto nito sa katawan. Pangalawa, saan dinala ang mga vaccine na to? Anong ospital? Pangatlo, ilan ang na-inoculate o vaccinate ng araw na ito at ilan sa mga darating? At pang-apat, ay kinokontak na ba ang schedule ng mga tao? Sa ibang bansa, meron email o tawag mula sa kanilang mga doktor. Ikaw ay nakaschedule sa March 25, ganun. Tawag nila GP, yung kanilang mga general practitioner, parang sa Europa. Nakaschedule sila. Mabagal din ang rollout sa ibang bansa. Umaangal nga yung mga tao sa Germany, di ba? Umaangal din ang mga ibang bansa. Sa Amerika, mukhang mas maayos ang rollout sa administrasyon ni President Biden. Maayos ang kanilang vaccinations and they vaccinate so many, tens of thousands, hundreds of thousands a day. Sana tayo maliwanag na. As I speak to you now at 9:30 ng umaga, ilan na ang dumating na vaccine, saan nakalagay na ospital o vaccination center, at ilan na ang nagamit sa unang dose. Ilan pa ang darating? At sino ang nakahilerang mga frontliners, nurses, doktor, medical workers sa bawat government and private hospitals, sa mga agriculture sector, sa education sector, sa lahat, sa service sector, ganun. May tawag na ba tayo mula sa ating DOH o regional director o sa provincial head ng DOH o sa ating mga barangay health workers? Tumutuktok na ba sa mga pinto, sa kabundukan, sa amin sa Antique? So wala pang ganun. Nagkaroon kami ng rollout nung isang araw sa aming main hospital sa capital town ng San Jose. I think it was the Chinese vaccine, Sinovac. Pero hindi pa pang malawakan, ito'y galing sa gobyerno. My point is, it should be an IATF national government program na transparent, efficient, widespread.
yun ang dapat gawin. Kumbaga sa kampanya, pag kampanya, di ba? Ang mga politiko at ang gobyerno, grabing information dissemination. Ganon din po sana ang pag-roll out ng bakuna. Okay. Ma'am Lauren, isa sa tinamaan itong sa ekonomiya natin yung mga small and medium enterprises, lalo yung mga may makababaihan diyan sa sektor na 'yan. How would you attack on it, Ma'am Lauren, para sila ay matulong at makabalik sa normal na itong ekonomiya? Yes, napakahalaga. Iahon natin ang mga micro-enterprises dahil yan ang backbone ng ekonomiya. At yung aking MSME law na ginawa ko, Micro, Small and Medium Enterprises Law, nung ako'y senador, ay lubos na makakatulong sa pamamagitan ng Department of Trade and Industry sa pagbigay nila ng shared services program. Yung mga kooperatiba ay maaring mag-access nito sa DTI na region nila o DTI province ang mga equipment na kailangan para sa kanilang negosyo. Kung ikaw ay weaver sa Albay, kung ikaw ay kailangan ng tools para sa abaka, kung ikaw ay magsasaka at kailangan ng mga gamit. So, iba't ibang mga negosyo o pagkakakitaan ay available yan basta mag-apply sa DTI shared services. Iyan. Isa pa, pag ikaw ay 4P family, yung ating pantawid program, kwalipikado ka na humingi ng tulong para sa Sustainable Livelihood Program. Parang sa Antique, nagbigay ako ng sari-sari store. Nagbibigay tayo ng itlugan. Ayan, manukan. O, may babuyan. Nakakatuwa eh. Tapos may mga cart sila na may mga Negosyo. binibenta. Oo. So, ito'y nakakatulong dagdag ng kita sa mga tao. I'm so proud to say, sa panahon ng pandemyang 1 year, walang gutom sa Antique. Ang daming negosyong maliliit at ang magsasakat mangingisda, tumutulong doon kami sa pagbenta sa kanilang mga produkto sa panahon ng lockdown. So, may mga programa ang gobyerno sa iba't ibang agency. Sa DOLE naman, may pangkabuhayan, yan din nagbibigay ng maliit na kapital sa mga gustong magkaroon ng maliit na negosyo. Okay. Ma'am Lauren, I'm afraid we're running out of time. Yes, and, thank you. Salamat sa Salamat oras. sa'yo. And every now and then, mapasalamat kami. Nakakonect na ako sa higher level ng hierarchy ng national government sa mga national issues. From time to time, I would be calling you, Ma'am Lauren, with your time permitting, Ma'am Lauren. I would be more than happy. Iniimbita ko lang lahat ng nakikinig. Sana sa aking Facebook page, Lauren Legarda Facebook page, na ngayon alas 10 ay meron tayong webinar na Stories for a Better Normal ngayong araw na ito tungkol sa climate change at disaster resilience. Aba, isa sa mga forte mo yan eh. Kasama mo dito Yes, si Nong Joey. Rangas, si Congressman Joey. Oh. Yes, exactly. Sabi ni Kong Joey, ang aking colleague ngayon, matagal na yan, at eksperto sa disaster resilience, especially dahil kayo ay nasa Albay na tinatawag na vulnerable sa mga bagyo. Yun ang topic ngayong alas 10, kaya ako'y naghahanda. Oo. Salamat sa magandang interview, Pio. Mag-ingat ka. Babati ng muli. Marhay na aga sa Indogabos. God bless. Thank you very much. Thank you so much, mga kaibigan, ng ating Deputy Speaker, si Ma'am Lauren Legarda. Aram nito, nakahuron ta yan ta, we're navigating much ta, iyan pighiling ta na, kung igo baga pading nalding mga national issues, igwa na kitang kontak, Deputy House Speaker mismo. Right from the horse's mouth. Diba? Walang kung ano pa man, malinaw baga, issue sa rollout ng vaccine, igwa siyang stand, issue sa chatsa, idakol naman ko. Kaya, naka-navigate kita. Salamat din marayta, natawang kitang pagkakataon mo niyan, kan sa tuyang Deputy House Speaker, kan saro ko ta na naghingwa kita padignal kay Speaker Lord Alan Velasco, kundi kuan ito mas busy maray, hindi kita nakakalusot pa. So from time to time, kung hindi ko kitang mga importanteng araw kayan, nadadangog po digdi sa DCGB ang araw ka ng mga bagay, tanganin kita po, sabi na nga ni, a well-informed citizenry is a well-empowered citizenry. Ano po? Sige. Butobot kan pala si Malacanang, sinyala dapat itamaan mga relos. Oras Pilipinas,
Anong style pa ding na ako unang ma-acknowledge o ipasa ko sa imo pagkatapos ng oras? Ako una, sige. Oras Pilipinas sali sa Pag-asa alas 9:29 nin pagkaaga, and ang oras, this time check is brought to you by SM City Legazpi. Yan, SM City Legazpi 3-day sale March 19, 20 and 21. Ako, mag-umpisa na yan bukas. Ma-start na sa aga. SM City Legazpi 3-day sale. Good morning dyan kay Madam Claire Hariri sa SM City, ha? Legazpi. March 19, 20 and 21. 3-day sale yan. 70% discount off on great finds. Shop and get a chance to win brand new Suzuki Espresso motor cycle ito. Motor ito. And then see you at SM City Legazpi 3-day sale March 19, 20 and 21. Padingnal, pagkatapos mo nagkapera, ibabalik mo sa kano. Taigwa pa kita. Sige, go ahead. An oras hatod sa Indokang. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Siyempre, ang oras sa tudman sa Indokang, LCC Supermarket. LCC Supermarket 4 days big sale. It's LCC 4-day big sale on March 18. Ngayon na umpisa na, puunang yan. March 18 to 21. So shop na kamo sa LCC Store and LCC Supermarket, Legazpi Main and Ayala branches. Enjoy 4 days of big savings and unbelievable deals like no other. Plus, if you are an LCC Rewards Plus card member, you can enjoy an exclusive early shopping access on March 18. Ngunya 6 a.m. to 8 a.m. Kasuba guyam sa LCC Supermarket shopping access 8 a.m. 6 a.m. to 8 a.m. Puon mo yan sa aga, duro-diretso pa yan, ta 4 days yan, and enjoy exclusive perks and get free 100 reward points for a minimum spend of 2,000 pesos. So if you're looking for something big to enjoy this weekend, don't miss LCC Department Store and LCC Supermarket Ayala and Legazpi 4-day big sale March 18 to 21. It's LCC 4-day big sale on March 18 to 21. So shop at LCC Department Store and LCC Supermarket Legazpi Main and Ayala branches and enjoy 4 days of big savings and unbelievable deals like no other. Plus, if you are an LCC Rewards Plus card member, you can enjoy an exclusive early shopping access on March 18 from 6 a.m. to 8 a.m. in LCC Supermarket and enjoy exclusive perks and get free 100 rewards points for a minimum spend of 2,000 pesos. So if you're looking for something big to enjoy this weekend, don't miss LCC Department Store and LCC Supermarket Ayala and Legazpi 4-day big sale on March 18 to 21. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon.
alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Namibidan sa albay, dinadaba Kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Mamis, iyo na gayon ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, sick. Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakusa ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sa kasa ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensahe ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ulan.
Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan niyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa na isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nong Meat Shop is located at Demetrio Street, Barangay Canalicaba, San Tabaco City. Kay Kuya Nong nakita, nakaparato ka na, makita ka pa. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa Masdakol na Immunity and Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya wag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ang bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Problema sa mabaong amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Halion ang mga bagay na pupwedeng pagikanan nin kasulo sa harong. Itapok ang mga papel na daig kaipuhan as iba pang bagay na madaling duktaning kalayo. Itago ang posporo o lighters. Sa mga lugar na daig pupwedeng makua, umaabot kan mga aki. Inidahilan tabaka kawatan ng mga ini asin maging mitsadin kasulo. Ang fire prevention tip na ini, hatod sa Indo, kang Yangmat Lechon and Yangmat Wings and Tea, DPWH Regional Office 5, Albay Electric Cooperative. Asin kan estasyon na ini. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Diretso na kan mga istorya dyan sa luwas. Ang sa tuyang tropa na kalinyada. Kumpadreng Al, marhay na aga, please go ahead na. Naputol, sandali, ayusin yung connection. Okay na pa ding Al, go, go, go. What's happening? Sandali muna Al, at inaayos yung ating connection ng telephony. Alas 9:48 na po ang oras sa Pilipinas. 12 minutos bago mag-abot ang alas 10. Tingog Kanbanwaan. Good morning dyan kay Cha Louie and Cha Letty Vibar. Good morning tabi sa Indo. Diyan man sa Catanduanes, marhay na aldaw. Siring man po diyan sa mga paraan tabay niya to sa Legazpi. Kumusta po kamo diyan sa sentro kan Legazpi? And ano lamang ang pinaghanda na panguntuhan? All clear na ang linya, kumpadring Al. Go, go, go! Wala, ayaw talaga pumasok pa ding Al. Try muna natin, ba? Si Luwens muna ba? Pwede na si Luwens muna habang inaayos yung linya ni kumpadring Al. Maray na agad dyan sa mga taga-Daraga Albay. Sabi ni Mayor Vic, talagang sususugon iyan ang mga problema sa ayam. Diyan sa manlailay na lugar, lalo na sa Doña Maria Subdivision.
budaso mga residentes diyan sa Daraga, mga nasa barangay, mi baba mismo an sa indang mga tauhan, igwanin mga barangayan na barangay day sinda, yaon na subay mga tuyo sa madlain-lain hay sa gobyerno, minapasiring mismo sa mga barangay nindo. Lumabayad ang milyar, igwaning check up, health ining check up lang, madlain-lain, Bureau of Fire, yaon diyan. So, basta man iba-ibang ahensya di gobyerno sa lokal na gobyerno Candaraga, ibibaba ni Mayor Vic ta panahon ini na dapat na makapagkuang kita, makapag-transaksyon sa gobyerno na igwaning minimum risk, na naigwa po ni minimum risk kontra sa COVID-19. Ayan, diretso na kita kan mga istorya. Digdi na po nag-contact si Kumpadring Al direkta sa sakuyang cellphone para okay ang linya. Alamon tan istorya ni Kumpadring Al. Kumpadring Al, go, go, go. Good morning! Morning, pare. Mantinidong limitado mo niyan at mga aktibidades kan simbahan katoliko maski madali na ang Semana Santa on sa Marso 29 sagod Abril 4. Dahil yan sa COVID. Sa standing order ni Bishop Joel Bong Bailon ng Diocese of Legazpi ay pamantig tutugutan at mga prosesyon siring kanenot ng pagkaugalian o na pagkagawian pag Biyernes Santo sa kada parokya. At mga aktibidades na dating nagigipo sa simbahan, diretso mangyari, alagad limitado sana ang dapat na sa naongkan simbahan dahil sa pag-observar mangyari ang social distancing at sinipapang mga health standard procedures para iwas COVID kita. Ang kabos, biging ganyan mangyari na mag-simba at sin mga G. Alagad yaon ang pag-abiso na mag-iingat kita sa pagsurosoan. Pagsurosoan ng tao lalo na kung yan na maabot na Semana Santa, expected na yan, madakol ang paparasiring sa simbahan. Sa ibong kaini, sa kada harong naman, lalo itong mga may promesa man baga, siring kan pamasa, ay mga nangyayari na nga ni Kunyan pa rin pamasa sa ibang barangay. Alaga niyan na iman masyado bigigpitan ka na simbahan sa personal man niyan na desisyon kan pamilya, pero yan, mangyari yan pag-iromdom na dapat mag-iingat para maiwasan ang COVID, iwasan ang sobrang tiripon na mga tao. Yan doon kita nakikisumaro sa pagsakit kan kagurangnan at pag-romdom naman ka na sining kaning panahon at kung lalo-lalo na sa pag-abot kan Semana Santa kung sa Marso 29 sa kung April 4. So daingon na itong mga pasos na naman Kumpadring Al, over? Katip na ko natabi yan pa rin. Yan ko namin tutugunan ko yan sa simbahan. Dahil nga rin minahandag sa bagang tao dyan, divisil na. Yan, panduang taon na naaraw kayo ng sitwasyon ta Kumpadring Al, Semana Santa. Oho, tama tabi man Kaya medyo kumaga sa iba, kanina pumundo man, pero nakitang maginibot tayo na yan. At importante, makaiwas sa COVID. Yan ang pag-isumaraw ng simbahan. Roger! Yan pa rin informasyon balik sa Luas, Alarmario, DCGB. Salamat pa ding Al, imagine sus ko, Diyos ko tabi, sana matapos na ining COVID, panduang taon na kita, nadain nakakabulta duman sa normal niya itong nakatudan baga na tradisyon, obserbasyon, aktibidades sa satuyang ining Semana Santa. Diretso kan istorya. 7 bago mag-G's. Asalin niya man si Luens. Good morning, Luens. Go ahead na. Go ahead. Sandali. Mababa ang audio dyan sa satuyang video. Inaayos muna sa satuyang audio dyan sa satuyang IT, ha? Maray na aga dyan tabi sa gabos na taga Old Albay District. Sir Ato Lim, maray na aga dyan sa Tapgas, Petron Gasul. Yan, good morning. Madam France and Madam Rain. Yan sa Daraga, yan sa Petron Gasul, Tapgas, yaon sinda dyan sa Petron Gasoline Station. Sige, standby mo na Luwens at inaayos yung linya mo.
Dito muna kita sa linya man ni Kumpadreng Jomar. Kumpadreng Jomar, what's happening man? Good morning, go ahead. Salamat Pading Pio, maray na ada sa mga parantabay. Preparado si Malinaw Mayor Leni Seriola Santos sa mga remedyong legal. In kaso, totoo, asin nakaputan niya naman ang naglalakop mo niya sa social media na aligadong desisyon kan sarong korte sa syudad kan Tamaco na nagko-convict kay Mayor na mapreso nin 3 bulan. Ano na naman ang nagsirkular na dyan? Suso kay Mayor Seriola, may nagruluwas sa Facebook na desisyon ni Judge Alvin Rabic ang RTC Brand 15 may koneksyon sa kaso na indirect contempt. Natatanain pang magluwas sa Facebook kaysa duman sa respondent, kumbaga. Hindi man kayo ni. Badigwa na naman data pasabot. Sige, go ahead. Ang sabi sa kaso, ini ang kasong ini, kung kinaraman sa reklamo ni Godofredo Beltran. Bidbid mo ini. Si Godo, si Engineer Godo. May kadiri. Susad sa DPWH bagay ni, Regional Director dati. Roger. May sadiri ang kan GPB, Mayon Sports Center, o Subulangan, digdi sa Barangay Estancia kan Malinaw. Subulangan dyan. Ang istorya, ipinasara ini ni Mayor Leni Seriola Santos kan 2019. Ang tigrarason digdi kan alkalde na destinda pwede mag-operate dahil may existidong prangkisa susaro na Bulangan na pinasaraman kan susaro man na administrasyon na kalaban kan Seriola. Mga Bulangan ang nadadala. Mga Bulangan ang nadadali pa ding. Roger Rogat. Sige, go. Kung sa itong magigirong-duman, itong susarong Bulangan, iyo man ito sunaging kausa, tangani makunbik man si dating Mayor Billy Seriola. Mismo, remate. Ngunyan, kan 2019, susarong Bulangan, di nakatukaw naman ngunyan si Mayor Leni Seriola na halin na sa grupo ni ex-Mayor Morales. Pinasara naman itong susaro na Bulangan. Susaro naman na Bulangan. Ining Bulangan ni Godofredo Beltran. Mga Bulangan na pigirinitan niya. Sige. Sige. Kundi, si Beltran nagreklamo, pinaburan kan korte ni Judge Alvin Rabe na inorderan si Mayor Seriola, Leni Seriola Santos na i-status ko itong order at ipadagos ang operasyon. Dahil nang hiriruan, dagos ang operasyon. Tapos, dahil ka na lang magpaluwas, ki-order na ipasara ito. Nagluluwas na basado digdi sa court records na nag-circular dahil inintindi ni Mayor Leni Seriola sa order kang court. Diretso magmiraray na pinasara na ipiktawan ng internet operate. Ano nangyari? Nag-follow up na mga ganyan ng grupo ni Beltran sa korte o na indirect contempt ang ibinarabad kay Mayor. Yan. Indirect contempt, nakakaligdi sa pinaka-ultimo, wherefore in view of all the foregoing, the court finds herein respondents Honorable Lenibel Seriola Santos. Tapos may tulupang kay Riba, mga empleyado ini, official kang munisipyo, Alan Sarsoso, Marlon Clavisillas, Marcelo Diaz, and Anthony Casin, o apat pa pala nini, guilty of indirect contempt, and each one of them is meted the penalty of 3 months of imprisonment. Magkakakaw sa sinda kung totoo. Yan ang sabi ni Mayor, sa Facebook pa mas na indesisyon na. Dahil pa kung nakakaputangkaan.
Iyo nga ni primero so authenticity kan magdig-circular na sa Facebook, di ba? Ikadua, if ever authentic iyan, dapat so respondent ngunaan makaka-receive kaan baga bako. Iya. Oh, so somewhere else baka may nag-leak. Ayun kayo. Adadagit Iniling ko sa dokumentos. Iyo. Pirmado man ni Judge Alvin Rabe, presiding judge, so ordered March 15, 2021. Kampit sa 15 nag-order. Aba, ano managad daw? Ano daw kung igwa managad kan si Judge Rabeng ipinaluwas? Adi. Oo. Paano Ang sabi man ni Mayora, preparado ngayon kita dyan. May mga legal na pagi yan. Dahil niya basta sa labas. Basta sa labas. May mga legal pa man niya pagi yan. Kung totoo yan, asing kung makaputan niya na ang order na yan. Sa Malinaw yan sa Malinaw. Nasa RTC bagay ni. Pwede pa bagay ni gayud na isakat sa Court of Appeals. Iyo, pagkatapos, so kataning mo ba itong munisipyo na naramdaman mo ito, mayor mo ito na priso baga, si Doña Pat. Dati haluyo na. Haluyo na. Ngunya Malinaw naman na priso. Pero dahil pa, okay ito sa DCGB. Si Doña Pat, dahil pa ito. Sige. Iyo man. Muna si Papa kay ni Mayor, convicted man baga. Iyo managad ade. Convicted siya. So kaso is nag-operate siya kay Bulangan. Bulangan na naman. Na siya ang mayor. Bulangan na naman. Pero ano ito ata, nagpreso kabalyero bagay ni si Mayor? Iyo, preso kabalyero. Ang pagkaram ko kayo ito, babaon mo sa nasusinding siya? Iyo, preso kabalyero man sana ito. Ang ilinabad duman kanalkalde, so kasabay duman sa desisyon na na pwede mag-hold kay government position, ilinaban na ito. Yan. Natugutan lang giraray na pwede pa si ex-mayor Seriola na magkandidato. Yan, okay, sige. Pero ang pinakandidato niya na, ini ng akin niya, nangon dyan, iyo naman na may sentensya. Sabi, preso, bulangan na naman. Sabay yun naman na bulangan, iba naman na bulangan. Alang yung bulangan na niya sa Malinaw. Pero dahil man na problema ngayon, para 3 months na, saka may mga legal na pagi, kung totoo nga yan. Still waiting ngayon na makanto sa court kung totoo yan. Preparado man niya kami kung ano pa man yan. Yan. Sige. Yan ang report. Jomar Bian, DCQB. Salamat kumpadreng Jomar sa mga dagdag na storya. Hali dyan sa Los. Nako, istoryang bulangan naman talaga sinasabi ko sa inyo, no? Sige po. Mabaltang programa pakalis kayo ni. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nahahaadit si Vice President Leni Robredo sa pagsipa kan COVID-19 cases sa Metro Manila. Sa iyang pagbisita sa Iloilo, sinabi ni Robredo na daing kasiguraduhan kung ano arin maabot sa nasyon ang masunod na supply ng mga bakuna, lalo na nagpapadagos ang immunization program kan gobyerno. Tinawanin doon ni Robredo na kinakatubang ka nasyon ang kakulangan ng supply ng bakuna. Kay puha na magpakasog ang pagbabakuna dahil inisa na ang paagi para mabago ang mga projection may kinaraman sa COVID-19 cases. Base sa bagong projection kan Octar Research Group, maabot sa 11,000 ang daily new cases pag-abot ang katapusan kan bulan, asin pwedeng ining mangglobo sa 18,000 sa bulan nin Abril. Yan ang pangalas 10 na bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diet Tubs,
Basta diarrhea, Diatabs the best. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, compadre Nald. Dire-diretso kita kan programa asin istorya dyan sa luwas. Luens, good morning. Please go ahead na, Luens. Yes, salamat tabiya, Sir Pio, maray na aga, asuna maray na aga sa gabos na mga paraang tabay. Sa mga dagdag pang bareta, sinupalpal kan Mines and Geosciences Bureau o MGB Region 5 ang mga nagpapalakot ng spekulasyon kan mga nagkakaperang individual na kwari o pagkutkot asing pag-akbot ng mga baybay asing graba ang dahilan kung natatadakol ang natahuban asing nagkagaradan sa Barangay San Francisco ginubatan ng daytan na kalihis na taon asing sa mga nagkakapirang pagbabaha sa pamikisan Kambulkang Mayon. Ini makalihis na ipinagunambitan ni MGB Bicol Regional Director Engineer Guillermo Molina na ang siring na bagay kai manapatunayan na kwari ang naging dahilan kan siring na insidente kan mga nakalihis na bagyo. Kundi talagang grabe tabi, Sir Pio, ang mga volcanic materials daw sa lugar asing sumino pa taas na parte kan bulkan kung kaya lubong mga nasa ibabang lugar na delinkwente. Iyo, ano yan tabi, Luens? Iyan ang official findings kan MGB, over? Roger to the tabi, Sir Pio. Nagugunta tabi, Sir Pio, ang pahayag ni Engineer Molina. Because the 3 typhoons that happened last year, we suspended all operations around the volcano. But after investigation, interagency investigation, we found out that the reason why there was death in San Francisco, Ginobatan, is not because of the activities as alleged quarry activities. So therefore, we advised the governor to resume the operations of the quarry. So yun po nangyari. Until now, there are already extraction of sand gravel around the volcano. And as far as we're concerned also, we also allowed the extraction of sand gravel for the permits that we have issued in Santo Domingo. Yan. Oh. Luens, official lang pigrekomendar kang MGB. Sige na, pwede nagiraray na mag-quarry dyan, pati so extraction. Over. Pwede na tabi, Sir Pio, sa ating importante susog sa iya, dapat na magkaigwa talaga ni na pagkakwari sa mga river channels sa nga hindi ni magpara ibabaw as hindi magpara karalat sa mga manlain-lain na lugar na di man na pinagpupulusan. Iyon na ang tabi, Luens, pardon kung medyo nakakataka, iyon na ang sugusto takotan na kaitong ipropagar na ideya sa programang Tingog Kanbanuan, kundi nag-hold horse kita ta. So emosyon ang halangkaw ka ito, it's emotion against itong so pagkwari ta nag-conclude sinda tulos na so kausa so pagkwari without any basis scientifically na pinagbasaran nila na paadalan ko na sa mga eksperto ngunyan uyan ang resulta bako man so pagkwari ta basado sa report mo sabi mo baga nga ni mismo si Director Molina nagtaram na kaipuhan nga ni magkwari tanganing kaluton iyan na mga agihanaan kan volcanic materials maghararom day magsupay day magbaha. Roger to the tabi, Sir Pio. So mga volcanic materials dapat magbulusan na yan sa river channels. Sa river channels. Tabi, Sir Pio, ang river channels. Makarala talaga yan. Yan ang tendency. Iyon so gusto ta kay itong tukura sa Tingog Kanbanuan kundi we did not go against the tide of emotion. Tamadaliong kay ito mag-conclude baga, Luens. Narumduman mo nagngangalas kita kay doon natataigon ni nagpropagar kan araw kan ideya na so quarry an kausa kan pagbaha na kay itong mga panahon dati nang may quarry igwa nang nagbabaha kung nagbabagyo. Roger to that. Oh, sige. Natural phenomenon tabi ni Sir Pio ang nagluluwas kung natata nangyayari ang siring na bagay. Buda ka nakaulay ta kay ni si Madam Ansel Wenco ka na DN na Region 5. Saro pa lang sa rekomendasyon kung natata dakul na nagkagaradan ako man tabi, Sir Pio, sa pagsala. May mga nagbarali kaya considering na iyan talaga delinkwente ng lugar.
Oho, kung kaya base sa MGB Region 5, base sa scientific investigation ninda, asin sa indang pag-aadal, sa indang ipinaglinaw na base ni sa pag-aadal, na bako talaga kwari ang rason, kundi natural phenomenon, ali sa Bulkang Mayon. Iyo ta, pinaadalan ani nagkapirang bulan, pati sa Dr. Cedric Dave, kasarabay dyan, talagang pigiling, kumbaga inotopsy. Roger. Di ano ngo niyan, categorical statement ni Director Molina, pig-recommendar na ninda sa provincial government, i-lift na itong supag-suspende or pwede nang magkwari. Pwede nang magkwari, tabi, Sir Pio. Yan, okay, sige. Roger, so yan tabi, Sir Pio, ang mga dagdag na istorya, halay digdi sa luwas, baray na agapalan sa margins, itiri tabi, Sir Pio, nakantabay sa imong yan. Si Direk na naman ang bida. Yan, sige. So style na tinuro ko sa imo, ginibo mo na? Iyo na, effective man. Effective, yan. Effective. Yan. Tumindog ka tulos, duman ka man sa luwas na tulos. Oo, so pigigibo niya? Epektibo. Oo. Sige, sige. Roger, so yan tabi, Sir Pio, mga dagdag na istorya. Ako po, si Luwens Bulse Balsana. Salamat, Luen. So yan po ha, mainit-init pa. Dahil pa niya nagluwas sa Angel sa ibang mga kan. Mainit-init pa. Nadangog po mismo nindo, voice clip. Director Molina kan Mines and Geosciences Bureau, DNR, nagrekomendar na kay Gobernador Bichara, pwede na magpakwari after kan sa indang hararom na pag-adal may scientific basis, bako man po so pagkwari ang kausa kan pagbaha dyan sa mga lugares na inabot kan nakaaging bagyo. Natural phenomenon. And ang sabi pa nga ni Director Molina, kaipuhan nga ni na ikwarian, tanganing humararom pa di, simple masana, kanal baga, pag puno na, akadan mo. Halion mo sa mga nakabara, tanganing free-flowing sa tubig. Yan po ang logic behind duman sa pahayag mismo kan DENR. It was studied thoroughly, mga geologists, mga sa disaster gabos, uyan na sa rekomendasyon, bako man tabi, sukwari ang kausakan pagbaha dyan sa mga lugar na yan. Kaya ito nga ni, dahil lang kita ka nagtutukar kayo, sabi ta, yun ang dipisi ito. Huwag tayong padala basta-basta sa emosyon baga pa di. And ma-conclude kita tulos na sa konklusyon, sala. Dipisil yan. Mapadala kita sa emosyon. Sabi na nga ni, hold your tempers first. Mag-adal ning hararong. Tanganing, dahil kita madara sa sala na sitwasyon. Nasa linya si Kumpadring Jim. Kumpadring Jim, good morning. Go, go, go. Yes, salamat tabi, padi. Maray na aga sa mga parantabay. Paabot na an Holy Week tabi padi. Sa lindong kan new normal. Dahil nasa pandemya pa kita ngunyan. Iguan, taonan na pinagsasagibo digdi na Via Cruces sa kawa-kawa na pinagigibon ni pinapanginutan mismo ni Obispo. Joel Bailon. So sa kawa-kawa? Sa kawa-kawa. Roger. Nakulon baga ini, mga kahubinisan, magpundig di sa baba. Batch by batch yan, pigko-cover baga niya to yan taon-taon. May mga pagbabago tabi sa sa ngunya na paabot na Semana Santa. Kakauron niya to si Congressman Nando Gonzales. Sa mga bagong polisiya ngunyan tabi pa di tanganing maraman kan sa tuyang mga kababayan kung ano ang mga kung kakansilaro na ini kansilado na o kung ano na matay makuang kita. Sige, so taonan yan Kumpadring Jim na taonan ini gari pang 5 na gayud anom ngunyan na taon Via Crucis and nakaginganing taon day man nalawas dyan baga. O dahil man, sige, gari ko niyan, araw mo niya to, gari kasubago sa initial na talk na mini Congressman Nando, former congressman, gari sa sarado ini, kay Thursday, Holy Thursday, and Good Friday. Ada kung ano. Sige daw, tabi. Mas makibarita kita kay congressman. Ay, kay congressman, Nando, Kicho Nando. Kuan ini, digdi kaya bagan mga life size na mga imahen. Replika. Darakulaon ni. Ngunyan, sa mga mga religyosa,
Iyo. Nagpaparangadya digdi. Pero ang stage ini 14 gay din 14. 14 Estaciones. estaciones. Oh, iyo. Ayasiko. Yeah, sige ta. Matchim po kita kikong Nando. Diyan sa service. Aloy-aloy ta na ining day na natuparan tango niyan. Ibaga. Sige. Magkachim po kita. Dali lang ta na. Good morning. Si Pio po nasa Angkor. Ipasa ko na tabi pa kuan lang ako, distansya. Sige. Pinagkuha sa social distancing. Kung good morning si Pio po sa Angkor sa DCGP. Sige po. Kung Nando, maray na agad tabi. Good morning, Pio. Yes, good morning. Kung Nando tabi, ano so plano ta diyan sa kawa-kawa baga so taon na Via Crucis tabi? Anong plano mo niyan? Go ahead po. Yung nito, sa pigbabasa ko sa direktiba ni Bishop Bailon, manungo doon sa mga sa Lenten season na instructions niya. Opo. Saro ito nakakagduma na bawal ang Via Crucis by groups. So, ang kwan midigdi sa kawa-kawa, alam mo, Pio, pag Holy Week, grupo-grupo ang nag-abot digdi, ribo-ribo katawo. Opo. Kaya medyo siguro, dahil may makomply itong mga individual Via Crucis lang. Kaya nag-uhurong kami kan city government, ang ligaw, kung ano ang maray na planong gigibuhon midigdi. Pero ang saro na alternatiba tidigdi, diba sa Holy Week, lalong-lalo na sa Huwebes, Biyernes, we will close di kawa muna to avoid the big crowds sa magultihunan na ang dati kasing experience me, ang nagdidigli mga 30,000, 40,000 katawo. Grabe, opo. Dahil hanggang pwede, talagang medyo delikaduhon gimaray. Umpo. Kaya nagagad ako guidelines sa city government kung ano ang instruction nila sa kuya. Either we close the kawa for several days muna and then resume na lang after the Holy Week. So pagbisita kan mga promenaders, mga nag-exercise. Pag Holy Week kasi, ang nagdidigdig karamihan ng tao is for the Via Crucis. Nga ribo-ribo ang iyo paano ang gigibuhon takaan na dahil ng gad masunod ang protocols na delikaduhon yan sitwasyon ta ini. Opo. So it's definite mo na tabi kung Nando so mga natutuod diyan ang gusto pang mag Via Crucis, stay put mo na tasarado ka mo sa ining Huwebes, Biyernes tabi diyan sa kawa over. Dahil ako nagpo-propose pa lang pero ang final decision kay ni ng city government kasi ang ma-control ka. Anta ko, hindi ko kayang kontrolo ng tao. Because I have no enforcement authority. Opo. Kami, so regular na authority niya sa owner of the place. So, pig-exercise me. So, regular na pagkakuyan. May ngunyan, pag-abot sa law enforcement, kan mga protocols kan COVID, autoridad ang nagigibo kay ni. So, sinda na ang madesisyon kay ni kung ano ang maray nagigibuhon ni. Kaya makonsulta kami kay Mayor, nagkonsulta man nga ni kami sa Parish Priest kan Ligaw, na pag-ururan nila ini, kung ano ang maray nagibuhon ta, tanganing maray ang pagkadesisyon kay ni. Okay, di at least tabi kung maray na iyan na stress out ang gabos for our common protection tabi kung Nando. Yes, of course, safety muna kita, pareho baga kan primerong COVID na sa mga simbahan nga ni nasiraduhan. We have to give way to the most discreet way of doing this, which is the best safe way is to avoid crowds. Now, to avoid crowds, we have to avoid these places where people converge. Ito ang napapayagan siguro. Panganing, dahil magtiripo ng tao. Alam mo dyan ang delikado maski may face mask pa. Kung durukot-dukot ang tao, dahil man maubraan. Yan, oo. Okay. O di, sige tabi kung Nando, kung ikaw ka pa na gustong idagdag, kumusta na dyan ka mo tabi sa Ligaw? Maray man digdi ang sitwasyon sa mo. Medyo big enforcement ng mga protokolyo kan COVID, pero siyempre ang ekonomiya maluya-luya. Restricted pa rin maski pero paano.
Kunyan man na naglusin kita sa restriction kini nga ni makapuilo na sa mga tao. Pero bagay gawa na naman kita kidit na problema sa nagdadagdag na mga COVID cases. Iyo po. So ang sa kuya lang na opinion man lang ini Pio, personal opinion ko ini, kung intiro magsunod duman na mag-face mask intiro. Tagpon mag-social distance kita, di man kay puwan na mahigpiton ang mga leyes tungkol sa COVID. Ang nagigihini ang data pagsunod ki tuda-tuda duman sa pag-face mask sa social distance. Kung masunod ini, di man kitang problema sa COVID sa hiling ko lang. Iyon, opo. Yung nga ni tabi kong disiplina lang talaga. Pero kung naramdaman ko, biyo ka nag-post ka sa Facebook, tudok kung may bakuna na tabi kong nando. Sana bakuna ang bulong digdi. Pero alam mo na, ang realidad Pio, di pa sa bakuna. Iyo nga ni. Anong gigibuhon ta kung di pa sa bakuna? Iyo. Next safest way to do it is to wear a mask and social distance. Yun ang pinaka-importante. Okay. Na pwede ka mangyayag, paano nga kumagi? Pwede ka man mag-agi, pwede ka man magluwas, pwede ka man magdyan sa merkado, pwede ka man maghanap buhay, mag-mask ka, mag-social distance ka. Yun lang naman ang importanteng gigibuhon ta. Hanggang day pa yung bakunang ini. At diba, pirang bulan pa ini, data sigurado kunwari na maabot yung bakuna naan. Iyo tabi. That's how simple it is kung nando palan. Kung ito magsunod sa protocol tabi po. Sige tabi kung nando, salamat sa oras as in God bless tabi. Thank you very much, Pio. Salamat. Salamat, opo. Okay, so yan tabi pala si matugang si dating Congressman Fernando Gonzales manungot sa mga ngunya na paputon siyempre maharapot sa iba. Okay, then ang una itong Via Crucis na dating nakatudan pinagigibukan ni Obispo asin kan mga tao digdi sa tawa-tawa. Roger. So, yan, tabi pa sa to yung mga dagdag na informasyon ayaw man digdi si Kagawad Bado Mandangit din Kagawad JP David. Dimi na salita DCGB News. Thank you so much, kumpadring Jim, kasabay si dating Congressman Nando Gonzales. Renz, okay na. Inabot na tayong oras pa mamaarang paramentra. Salamat kan sa ido pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog